Papunta tayong MOA. Doon sa may globe, pa-picture tayo. Go, go. Ganda dito sa Makati dahil priority talaga yung bike lane. Good morning guys. Year-end ride tayo. Doon tayo sa Manila papunta. Let's go, let's go. So, dito na tayo ngayon sa Floodway, Barkadahan. Ganda ng kalsada dito, ilaw-ilaw pa. Dalawa. So ayan, dito na tayo sa EDSA. Papunta tayong MOA. Doon sa may globe, pa-picture tayo. Go, go. Oras alas 6:25 ng umaga. Dito na tayo sa Taft Avenue. Yan yung top station ng MRT3.
So, dito na tayo sa Mall of Asia. Picture tayo dyan sa may globe. Doon maraming nagpapapicture. Ay, yung dumaan dyan. Yan yung Mall of Asia. Hanapin ng magandang pisto, picture. So, dito ako ngayon sa MUA. Ayan o. Chill ride lang tayo dito. Chill ride. Diba? Practice. Patulog na. So, Manila. Ikot tayo, ikot.
Ikot tayo. Dami na. After party. Ano kaya? Lasiro.
guys, dito na tayo sa Roas Boulevard. Punta tayo sa Dolomite Beach. Tingnan ko kung mapasok dun bike. Nagawa pala yung kalsada dito. Yung traffic. So, ito yung canyon. May canyon. Daming tao dito. Tao sa Dolomite. Sige, pumasok. May bike. Kat tayo. Dami pa rin tao. Ermita Center. Saan dito ako dati nag-duty nung ako'y kaditi pa. Dito sa ZRC Training Center. Tapos tayo dyan. Oh, dami picture kay Jesus.
problema mag-bike sa Pasok na tayo sa Intramuros. Intramuros. Dati dito yung boarding house ko. So, natin kung andito ko. Ito pa nga, yung building na ito sa kanan. Ito, sarado. Ito yung boarding house ko dati. Boarding house yun din ng mga seaman. Balik tayo. Yun yung amusop sa unahan. Ito lang tayo. Ayan. Ng mga presidente. Dito na tayo sa Tondo Bridge. Okay. Alright. Yun o. Kanan tayo. Kanan. Dito tayo ngayon sa Makati. Makati. Na dito sa Makati may bike lane.
Manila walang bike lane. Dito na tayo sa Salcedo Street. Punta tayo ng BGC guys. Ito daan natin sa ano, Ayala. Pagod. Ganda dito sa Makati dahil priority talaga yung ano, bike lane. Tingnan mo, yung building dito. Dito na tayo sa Ayala guys. Tawid lang tayo ng EDSA. Tawid tayo ng EDSA. Punta tayo ng BGC. Sa EDSA. So guys, dito na ako sa BGC. Ayan o. BGC Taguig. Diba tayo dito? So tayo ngayon sa BGC Bonifacio High Street. Ito pala yung 3D na screen. Yan. Grabe, ganda dito. Uwi na tayo guys. Dito tayo daan sa C5. Padaan tayo dun sa Pasig City Hall. Ito yung daan natin. Labas tayo ng C6.
Let's go. Let's go. Sa market guys. Sabay na tayo. Dito tayo daan. Ah. Alright. Kanan tayo dyan sa unahan. Tayo sa ano nga yan dito, kalimutan ko yung lugar. Tayo. So guys, dito na tayo sa Pasig City Hall. Dito yung daan natin, Pasig City Hall. Labas tayo ng C6. Nakikita nyo yan guys. Yan yung City Hall ng Pasig. Yan. So, kakanan tayo dito. Kaliwa tayo dito. Sobrang traffic talaga dito. Dito na tayo sa Taytay Rizal.
Sa ganitong oras. Itong oras po haba ng traffic. Haba oh. Tiis na lang kayo. Dito na ako sa SM Manguno. Uwi na ako. Yan.